Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Kat, mid-20s, at nalalurkay sa kakaibang ikinikilos ng boyfriend ko kapag kaharap niya yung girlfriend ng kuya niya. Para mas maintindihan po ninyo, ibabahagi ko sa inyo ang mga kakaibang napapansin ko. Sisimulan ko sa paglalarawan sa boyfriend ko. Kung ipapadescribe siya sa akin sa isang pangungusap, sasabihin ko na hawig ng personalidad niya yung kay Robin Padilla. Uy. Matapang, brusko, magaspang kumilos, at kung hindi mo lubusang kilala, iisipin mo basagulero. Maaring turn off ang mga yan sa iba pero sa akin kasi hindi. Nakakaloka mang isipin yung mga datingan niya na yan ang dahilan kung bakit nahulog ako sa kanya. So eto na nga, Nicole at Diego. Ang ipinagtataka ko, naiiba ng 360 degrees ang personalidad ng boyfriend ko kapag kaharap niya yung syota ng kuya niya. Parang may split personality. Nagiging pabebe. Uy. Pa-cute ba? From brusko to pabebe, humihina ang boses na parang daga. Lumalamya ang kilos, nagiging sobrang lambot, nagpapaka-gentleman, may pagbubukas ng pinto ng kotse at pag-uusog na upuan para makaupo si ate girl. In short, nakakasuka. Nako. Hindi lang yan, kapag may kailangan si ate girlfriend at hindi pwede ang kuya niya, nagkakandara pa siya to the rescue. Samantalang kapag ako, kahit tingin ko nag-aagaw buhay na, kapag nasa trabaho siya, hindi ko siya pwedeng istorbohin. May isang beses nga na sumakit ng slight ang ulo ni girl at wala yung kuya niya. Hinatid niya pa sa bahay. Samantalang ilang kanto lang naman ang layo. Pwedeng lakarin. Pero kapag ako, wala na akong masakyan dahil strike o baha o rush hour o anuman, wala siyang pake kung paano ko makakarating sa pupuntahan ko o makakauwi sa bahay. Nicole and Jegs, normal po ba ito? Ano po kaya ang mabuti kong gawin para umayos itong boyfriend ko na nawawala sa hulog kapag nandyan yung girlfriend ng kuya niya? Ang inyong tagapakinig, Kat. Si Kat na mahilig sa basagulero look yan. Bad boy image. Bad boy image. There was a time na trip ko yung mga bad boy image eh. Hindi ko rin naman talaga trip yung mga pabebe. Yung parang mga, yung masyadong, yung maputi yung mas siko. Mas malinis pa sa'yo. Correct, yung maputi yung siko. Ayoko nung maputi yung siko dati. Di ba parang gano'n, gusto mo yung medyo madumi. Yan. Gets ko yung mga gano'n. Pero, hindi, I don't think may split personality yung jowa mo, Kat. Huwag tayong bulag-bulagan, Kat. Huwag tayong tanga-tangahan, huwag tayong bulag-bulagan. Ayan, sa tanong niya na may something wrong, yes! At hindi dahil may split personality ang jowa mo, kung hindi dahil trip niya yung girlfriend ng kuya mo. Malinaw na malinaw. Malinaw kasi, kung halimbawa ikaw, okay, gets ko to Jegs eh. Kung halimbawa, trip mo yung mga brusko, matatapang, mga mukhang, basta yung mukhang di gagawa ng mabuti, mga ganun. Wala tayong doon, judgment. Kasi may iba-iba talaga tayo, the beauties and the eyes of the beholder. So, kanya-kanya talaga yan. At meron din naman na, yun yung mga trip nila, kaya ang personalidad nila, kaya nila yung sarili nila. Di ba? Eh parang itong sikat, nagreklamo siya eh. Kasi di ba pwede kasing ngayon, kung strike, kaya ko maglakad. O ano ngayon, kung baha, ampibya naman ako, kaya ko yung suungin, di ba? Eh hindi, nagreklamo ka. So ibig sabihin, hindi ka gano'n na
na kasing brusko rin Ay. ng jowa mo. Ang nakikita mo kung paano siya nagiging pabebe Tama. dun sa girlfriend ng kuya mo. Ang mali dito, bakit ganun siya doon? Oo. Diba? Saka bakit mo hinahayaan? Sa true din. Bakit mo hinahayaan? Bakit okay lang sa'yo? Oo. Diba? Ayan, ginusto-gusto mo ng bad boy eh. Correct, kaya tuloy. Bad siya kasi, iba siya kapag kakasama ka, Oo. iba siya kapag kasama yung iba. Oo. And yung treatment niya dun sa girlfriend ng kuya mo should be how he should treat you. Oo. Ano kasi, ito, sobrang linaw kasi na parang he's going out his way. Yung personality niya nag-iiba. Correct, para lang To please oo. yung girlfriend ng kuya niya. So, una sa lahat, ibig sabihin, kaya niyang umadjust ng ganon. Oo. 'Di ba? Pangalawa, bakit ka mag-a-adjust ng ganon kung di mo trip? 'Di ba? Tama. Ako hindi ako mag-a-adjust yung parang kung wala itong Correct. balik sa akin eh. Oo. 'Di ba? Kung wala naman itong balik sa akin, bakit ako mag-a-adjust para sa iyo? Kung merong balik to sa akin, Oo. edi go. O sabihin na natin na talagang iniwan ng kuya niya na Yan. ikaw ang bahala dyan. Pero hindi siya magano Okay lang yung nagiging kasing lamyan ng daga. Ano ba? Masama yung pakiramdam mo. Atid kita. Naging abnormal. Kasi siguro, Pwede niya parang hindi naman gawin yun na. Parang kumakain na ba mo? Oo, ano? Ano ate, masama yung correct, pakiramdam mo. Gusto mo atid kita yan, eh. diba? Ganon. Yung parang matatakot ka magpatid kasi si mas nananakot kesa may intention. Pero yung biglang tumitiklop, Oo. may mali doon. I mean, Ayan. ako para sa akin ang mali doon, bakit siya may ganyan? At saka let's say, kunyari, Jegs, hindi niya trip. Aha. Bakit ganun siya doon? para sa akin, red flag din. Medyo red flag siya kasi Oo. it's a total shift in personality. So, medyo nakaka-nervous yan Oo. 'di ba merong mga ganyan na klase ng ugali Oo. na nakakatakot. Hindi yung mga narcissist Oo, ba yun. Oo. daw. Mm. Oo, na parang kapag ka may ugali talaga sila, pero kapag ka gusto nilang kunin yung loob mo, bigla sila nagiging mabait-baitan. Pero kapag ka na ulit, bumabalik sila sa dati. Di ba? Oo. Sa madaling salita, may something. Oh. Di ba? May something. Ini-imagine ko, iba, ikaw, Jigs, Oo. nag-imagine ako ng lalaki Oo. na gano'n, na parang ganito ako mapag-usap sa ibang tao, tapos pag iba, kamusta ka? May mali. Example na lang, yung lagi naming joke dati ni Totoy. Pagkausap mo yung asawa mo, hello. Sige. Oo. Sige, mamaya, kita na. Oo. Uuwi ako. Sige. May ganun Ayan, pa rin, parang, Pero sige. alam mo, pag chicks, hello, yeah. Oo, di ba? Sige, anong oras tayo? Yan, ganyan. Nagiging RK. Rumi Rich Kid. Oras. Nagmamodulate. At totoo yung modulate. Oo. At ba't mo ginagawa yun? Kasi nagpapa-impress ka. Yes, oo. Kung may asawa ka o kaya may girlfriend ka, tas nagpapa-impress ka pa sa iba, May problema tayo. may problema tayo dyan. At sabi nga daw nila, micro-cheating. Ayan, Oo, oo. sabi, kung masasabi mo, Oo. in a way. Diba? Ayan. Pero hindi ko masabi. Ang tanong ko sa'yo, Kat, na-call out mo na ba yung attention ng boyfriend mo sa Oo. ginagawa niyang ito? Or kami ang unang nakaalam. Oo. Diba? Kasi kung kami ang unang nakaalam, may problema din tayo sa communication, Ayan. Kat. Oo. Diba? So, Yun ibig sabihin, din. parang hinahayaan mo na gawin niya to sa'yo. Ayan, kasi You allow it out eh. Correct, you allow it to happen. Mhm. So, kailangan magsabi ka. Oo. 'Di ba na ano nangyayari sa'yo? Oo. Baka ganun or baka merong explanation, hindi ko alam. Yes, alamin mo, baka may explanation. Tama nga naman baka may explanation. Alamin mo, magtanong Oo, ka. bakit ka ganun? Ganun yung treatment mo. Oo, bakit parang naiipit na parang daga yung Correct. boss? Bakit parang kung makapagsalita ka parang ang sikip mo, 'di ba? 'Di ba? Di ba basagulero ka? Bakit kapag kakausap mo yung girlfriend ng kuya mo, parang di ka Oo. makabasag pinggan? Oo, Oo. malakas bang bigaya? Kaya nga, di ba? Anong meron? Oo. May utang na loob ka ba sa kanya? Yan, oo. Meron ba? Yung kalahati ba ng kidney niya ay nasa iyo? Oo. Dinonate niya ba yung kidney? Alam mo yung mga ganon? Bina-blackmail ka ba? Correct, di ba? O kaya yung kuya niya, ang Oo. bina-blackmail ka, Oo. or, di ba? Or may pabor ka sa kuya. Ay, mga ganon. Basta may problema. Meron, At alamin diba? mo. Yun Ayan. yun. Oo. Hindi yung upo-upo ka lang, susumbong ka dito sa kumikinangers, tapos okay lang sa'yo. Kasi Tama. hindi siya okay. Hindi talaga. Definitely. And
the fact that you wrote to us, ibig Oo. sabihin, ramdam mo talaga na there is something Oo. wrong. Ganun. Yung pag-describe mo pa lang na naiipit yung ano niya, tapos ako alam mo may gigil? Oo. Hindi, tsaka sinabi niya talaga nakakasuka. Yan. Diba? Ginamit niya yung word na nakakasuka. So, Oo. ibig sabihin, nakakasulasok para sa'yo. Ayan. Hindi mo kinikerry, ayaw Oo. mong tanggapin. Diba? Amira. Ay, nako. So, Kat, we feel you na mahirap yung sitwasyon mo na talagang parang nakikipag-agawan ka pa doon sa girlfriend ng ano. Oo. Diba? Ang pangit ng Ang pakiramdam na pangit yan. ng pakiramdam na nakikipagagawan ka ng atensyon, Oo. ng ugali, Oo. dun sa girlfriend ng kuya niya. Diba? At nagkakasala ka every time makita mo yung girl, Correct. pinag-iisipan mo Ng na. masama, na sana Oo. madulas, na sana malagas ang hair. Bakit ko naisip yung mga bagay? Ganyan yung galing ni Nicole. Sana malagas yung buhok niya. Sana madulas siya. Nakakaloka. Di Ayun. totoo. Oo. Bigla ka tuloy magkakaroon ng criminal mind. Yes. Matuyo oo. sana yung matres. Di ba? Magiging ganun, sa halip na hindi ka ganyan mag-isip, dahil nga naiinis ka, Aha. biglang ganun ka doon mag-isip. Diba? So, may something talaga. Oo, may At problema. correct ka. At may mga tao talaga daw na ganyan, ha. Although Oo. wala pa ako nami-meet na yung ganyan na sobrang nag-change or nag-shift. Mhm. Most of the time, nakikilala ko naman talaga yung ugali. So parang mas nakaka-nervyos. Kaya nga, mas maganda talaga yung, okay, basagulero siya. Ayan. Kasi what you see is what you get. Ayan. Ako meron akong kakilala na na parang nag-iiba yung personality niya pag nasa girlfriend niya. Pero pag kami, as in wasak. Okay. Pero pag sa girlfriend niya, parang goody-goody boy. Sabi ko, anong problema mo? Sino ka? Anong ginawa mo sa kaibigan namin? Sabi ko, hindi ka ganyan eh. May problema sa relationship ninyo pag ganyan, kapag hindi ka nagiging totoo. Oo, kung hindi ka... Kasi oo. parang nag-iibang tao ka eh. Diba? Dapat ano ka fun, Oo. kunyari, with your friends, fun to be Oo. with ka. Tapos pag sa kanya, nerdy ka na Oo. nagbabasa ng encyclopedia. Ano ma? So ayun, at least kahit papano nalaman ko yung dahilan. Ano daw? Kasi nga parang yung gusto niya i-please yung girlfriend niya kasi ang personality ng girlfriend niya is parang demure. So sinasabayan niya na parang din na hindi Ang problema kasi diyan, hanggang kailan mo mapapanindigan yung mga ganyan? Ibig sabihin hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun, Oo. hindi ka normal. You're not being truthful. Yan, oo. So if you're not truthful, then we have a problem. Yes, oo. Yun lang yun. So ganun din sa'yo, Kat. Yan, Kat. May problema for sure, alamin, itanong, i-communicate. And you deserve an explanation kung Sa bakit true. siya nagiging boses daga. Correct. Boses daga, nakita lang yung babae, boses daga na. Ano? At siya baka mamaya. Diba? Nakakaloka. Baka mamaya, ano to, fairy godmother? Wala akong maisip na explanation. Oo. Pero hindi natin alam again, hindi naman sinadjudge natin yung girlfriend ng kuya ng ano mo. Baka humingi siya ng favor, baka may Correct. nagawa siyang hindi maganda Tama. din yung boyfriend mo Oo, at bumabawi. Correct. Diba? Na ayaw niyang malaman. Correct. May ganun eh. At hindi mo malalaman hanggang hindi mo itatanong, hanggang Oo. okay lang sa'yo at inaalaw mo. Ito yung mga, kung ano-ano na mga pinag-iisip ko Diba? eh. Criminal mind ka na Oo. naman. Oh. Baka ginawa niya ng hindi maganda yung girlfriend tapos nagulat siya at humingi siya ng sorry. Ayan. O sige, parang hindi ko sasabihin sa kuya mo. Correct. Ayan, Lahat ayan. ng sabihin ko, gawin mo. Yan, Oh, yan. May mga ganon. Bina-blackmail pala. Yan, oo. Di ba? Pero lahat ng inisip po namin, haka-haka lamang. Correct. Di ba? Hindi mo malalaman hanggang hindi mo kinausap. Tama. So, kapag ka hindi mo kinausap, may problema din tayo sa communication. Yan, oo. And that's an issue. Ayan. Pag-usapan niyo, Kat. Sa True Lalo, ha? Salamat, Kat, for sharing your story with us. Ayan. At kung ikaw, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Kasi Ayan. yung aming yung writer natin nagsasabi, Oho. promote yung email natin. mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ayan, Ayan. mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ayan. Padalan niyo po. Sa True, ha? O Okay. siya, exit na po kami. Hanggang dito na lang po kami. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
Basic!